Napakaganda. Hey guys, good day. I'm here now at Little Boracay. White sand. Paganda. Actually may kasama ako. Ayaw nang sumama rito. Kasi napakalayo. Ako lang yung nag-challenge na pumunta rito at nag-survive. At napakaganda. Kasama natin ngayon si Drony. Ayan. At lilipad siya ngayon. Ito.
At syempre, hindi makakalimutan yung baon natin. Pinunta natin dito eh. Pinunta natin dito eh. Magbaon, magpicnic. Guys, baba na yung araw, kailangan na natin umuwi. Don't forget to subscribe to my channel at share mo sa mga friends mo kung nagiging interesting ang ating lakad. Maraming salamat sa mga sponsors natin. This is Jay. Bye bye.